Good morning, Maria Vitsky. Good morning. Working mode ko karon. Pero ni magid working mode, Maria Vitsky. Dito ako magpakita ha. Kay baliktad di ko kakbalo sa kamera. Paingon sa likod ng tanaw. Good morning. Likod man ano oy. Julie Familia, hello. Shout out. Chief ni Eve, good morning. Ngayong buntag. Ang tangos ako kay di ko kabalo mag-shift sa camera. Kung akong i-open, diya sa likod ang makita. Si Shin ragid ang makabalo. Hindi, saan ako ha? Yeah, happy, beautiful Sunday. Tempabi, asan ako na? Yes, ha? Ang nasad may makitaan. Char-char, agad ni siya. Eve kay wala na itong WH na kapanaog na. Hindi akala ko ibutang. Hindi, nauna ko ang kamera. Mubalhin ra ko niya. Julie Familia, thank you for coming. Na, di lagi sa likod. Dili ko kay balo pag-face sa ako. Sige na lang. Magwantahan lang sa ninyo na this is one of our products. Kana siya, oatmeal bar. Ang packing ko. Saan man akong packing oil? How are you doing? Jolie Familia. From where are you, Jolie? Taga saan ka? Nasa Pinas ka? No work today, kanang kuan. Chief ni Eve. Oh, Susana. Oh, we have been trying to go to Baguio nung nag-school pa si Shane sa Indiran. Pero we really didn't have the time to go to Baguio. Mga classmates kasi siya from Baguio. Hindi talaga kami nakapunta. Nag-graduate na lang si Shane. Hindi kami nakapunta. Sayang, no? Maginaw dyan ngayon. Palagi naman maginaw ang Baguio, di ba?
Thank you for coming. 7 million in the house. No, hindi laki gapilit siya. Kaman ni. If you want to drop your premiere, trip ni Eve, o Julie Familia, if you have any premiere. Sige, go ahead, drop niyo. Nasa Hong Kong ka ngayon, but you're from Baguio, wow. We have been from sa Hong Kong, that was 1996 yet. Ang tagal na. Ang tagal na. Sana si Michi, alam ni Michi itong product na to, natikman na niya. Patindog na to para maklaro. Ayan. That's the table of my daughter, Shane. At mayroon din doon sa likod niyan. Pero nagkasya ang cashier today kasi walang nag-day off yung sister ko. Ang ganda ng Hong Kong, di ba? Trip ni Eve, basin ha apay premiere. You want to drop it, drop it. Kumusta ang Davao trip ni Eve? Sean Williams, hello, good morning. Hi, good evening there, Sean. How are you doing, Sean? Are you okay now? Good to know your parents are okay now, Sean. That's good to know, Sean. That's good to know you're great. Yeah, we're always busy because we really have to eat. That's why we're always busy because we have to eat, Sean. You connect with Jolie Familia, Sean Williams. Sean Williams, Jolie Familia is very supportive.
Mag-cut muna ako. Kunin ko muna ang gunting. Those dropped by Nightbot are my ermines. Please connect to them. Kadungis, good morning. Padaan ka lang. Bibigyan pa din kita ng jacket. Even padaan ka lang. Salamat, kadungis. Oo nga, lahat naman tayo busy, kaya we are trying to find time na lang. Whatever, just like ngayon, I'm working. So, still, nagwa-YT na lang while working. Magchika-chika na lang tayo. Bisitahan kita. Okay, my heart Jolie. Sean Williams, yung my heart Jolie is ninja, right? The main channel, her main channel is Jolie Familia. Kunin mo na yung my heart. Just remove my heart. Thank you, Jolie Familia. Kailangan pala ng cutter nito. I need the cutter para madali. Kunin ko muna ang cutter. Okay, Jolie. Thank you sa pa-BG-BG. Ganun lang ako din eh. Pag BG-BG lang palagi pag busy. Tapos dot-dot na lang ako ng dot-dot para sa engagement.
Gamitin ko na ang cutter. Naglagay ako ng sticker for the nutrition facts dyan sa oatmeal bar na yan. Can you hear the music in background ko? Thank you. 7 million in the house. Salamat. Tess, bisdak hayo. Maayong gabi, diya, Tess. Char na lang ka ni Tess kay para bila sa mga WH. Good morning, ay good evening, Tess. Sige, Tess, okay lang. Work mode ko ni Tess at the same time. Marie, good morning. Ayan o, nag-packaging ako, naglagay ako ng mga sticker, yung sa Nutrifax ba niya, Michi o. Salamat, Michi. Ma'am Tess Bisdak, Ohio, happy Sunday. Trip ni Eve, shout out, sabi ni Marisalas. Hello, sis Trip ni Eve and Marisalas. Sabi ni Tess Bisdak, Ohio.
Sus test, oy, Marie. Hindi pa lang kami makapunta sa makipagkita kay si Milo kasi conflict sa schedule. May event sa 11, 18, and 15. Sao na lang man na test, oy. Give me card to. Sige, ipin ko yan. Ano sana siya, trip ni Eve. Ako ipin, while wala pa nagkuhan-uban. Bisitahin nyo yan. Kapin. The preparation for the reunion. Wow, reunion di na trip ni Eve. That's 11 hours. Ang mamaya. Mamaya, 12:45.
Mag-reunion dahil mo treat ni Eve sa inyong family. Fine na, treat ni Eve. Sa inyong sudan, Tess. Kami siguro nagsudan si Tess. My heart, Jolie. Salamat. Yan, kalami na Tess. Mukha na si Steve. Buwan. Wala, kalami ko niya. Kamuti na. Kalami kayo. Na, kalami anak Tess. Pero carb lagi gyapon ang kamuti Tess. Uy, pero better siya kaysa rice. Na, but lang mabuang ko labi na butangan buwan niya ginamos ba? Na, taon na lang. Sammy and Lily, good evening. Thank you for coming. Sige everyone, thumbs up niyo premiere. Halo, wala na open. Wala ka joker. Wala na. Wala ka joker. Good morning. 10:24 in the morning, Sammy and Lily. Alam mo, uba nga naman. Ano mulay gana, Tess? Ayaw na. Dali na po sa tulad lang. Most time mong father-in-law, Tess. Hello, si Sammy and Lily. Happy birthday, Pinay Campers. Mandenis siya ba? Salamat po kami. Happy birthday, Sammy and Lily. Sa atong ipot, hindi mo pala alam. Ala, di, unsa una, wala siguro kayo sa lagi gadot-dot, rabi ako test, pero dili ko kadungog kay Saba diri niya, dili na ko papaminaw kung mutindog ko. Wala, unsa man day test.
Hello, Sisi Tess Bisdak. Inuhayo, kumusta si Steve? Unang, kumusta po si Sammy and Lily? Hala, oh my God. May he rest in peace. Offer tag prayers for the father-in-law of Tess. Hala, di ay Tess? Oh, lamingaw po, no? Hala, grabe ba yung mga alaga sa iya, Tess ba? So, namin barot akong malibo, Tess. Hala, wak na dahil siya, Tess. So, unsa may style ninyo diya pag lubong, Tess? Gihaya pa siya, Tess, or what? Gi-cremate? Hala, oy. Our deepest sympathy, Tess. Hala, oy. Ato na sa ipin si Kuan, si Sammy and Lily. Si Trip ni Eve, naadtuan na ninyo, guys. Sige lang, i-drop lang unya balik. Trip ni Eve. Kaya itong na may di pa makaanhi. Almost na magnoon. Ito si Sammy, wala pa rin siya gana kumain. Pero kami dalawa. Oo, sis. Yak lang kami dalawa. Bigla pag maalala namin laoy. Laoy. Asa man ang gidaritso gilubong, Tess? Ito, no? Pila edad niya, Tess? Wala, may kami ayos na tulog, sis. Kaya bantay ko na doon. May habis siya. And then, hala, bito. Gi-cremate diretso. Gi-cremate. Wala na kanang kuan. Wala na maski bitaw, no? Maski sound, papagid niya. Imo gina siya ko banan permit test. Istoryahon. Di sad mo tigsuroy test, no? Para makuan lang ihang attention ba, Tess? Uy, 93, sana all. Maabot mo ka po, anak, Tess. Uy, dinira bas Pinas, kay kung maabot ko ng 100 years, na ay 100,000. Pag maabot og 101 years, kuan na ay 1 million ihatag sa gobyerno. Ako kinuha ko maabot mo ka, kuan hinawtaw ta. Kasi magugod-ugod na sa kuan na pulos. Gusto na ako maabot ko anang nga age nga mapuslan pag yun ko. Ano pa ko'y mahimo. Wala, uy, kagana ba anang yabot 90, grabe hang bonus naging kaayo. Si Steve, pila na yung edad, Tess? Wala, uy, mag-uul sa taninyo, uy. Isuroy-suroy na si Steve para mapanihang atensyon. Sa bagay, dili magid-anak kadali. Rizal's Vlog, mega love shout out. Wait lang, ha. Thanks for coming, Rizal's Vlog. Ay, bata pa yung bana. Good morning, Rizal's Vlog. Bata pa, Tess. Alami lang na siya kay simple ang gibati na ikaw yung gaalaga niya, grabe kaayo na yung gibati karon kamong duha. Kahigid, no? Kay pag-alaga nimo grabe Pinoy style bang imong pag-alaga. Tigulang na biya ko test pero sa maningkamot lang gid nga maayo ang lawas. Pero lahi na gid sa dinon karon test di pareha sa una.
Kay sayo kay mga matay. Murag karon. Thank you for coming, Rachel's Vlogs. Karon lahi na murag healthy conscious naman karon halos mga tao karon. Ala, 72 may mamatis. Katong di ba bago lang siya nag-birthday? Ala, kay basko ko man yung mamatis. Lahi na gid karon tes, uy. Taas-taas na atong edad pero sus may lang gid untag maabot tag kuan, maabot kog 101 para sa may mabilin sa anak. Lagi makita bitaw tong nag-video nga birthday ba to niya o katong nag-opening sa box sa pasalubong. Naaba mo sa siyudad sa Cebu or sa kuan somewhere sa bukid. Lahi biyagid sa ang environment ko na sa bukid. Dito tinuod tes marasad ko pilapilsad ko tigulang na biya ko. Kanang lahi bitaw sa una ang 60 kay murag ugod-ugod na. Karon kay health conscious na gid ang mga tao eh. Rong Chuan, hello. Good morning. Mega love shout out. What's your name before? Is still Rong Chuan? Rong Chuan. Kasi di ka ni siya kang Ma'am Sibing siguro. Connect to everyone, Rong Chuan. Rong Chuan. Gusto ba ni pronounce yung ngalan? How are you doing, Rong Chuan? Rong Chuan. Ay, grabe test. Ayaw gid palabig kag-ul. Kaon lang kasigi test. Pero less ng carb test. Maura gid na test para taas-taas atong kinabuhi. Lang, tinugid ay padarag kag-ul test kay whether we like it or not, paingon man gid ta di test. Hello test Bisdak in Ohio, sabi ni Rachel's Vlog. Kung gani test, uy, mentang maabot ako ana, uy, makita pa na ako kung mga anak, taod-taod. Hello, Rachel's Vlog, sabi ni Tess Bisdak in Ohio. Pamulo ko dinig packaging test kay makatabang na lang po ang pas balot sa mga uy, simba ko, tigulang na kay ko test. Kailan ba kong edad? 1953 ako kano. 1953 man ko test, teka ha. 69? Karong September? Ko test, tigulang na kay ta test. Tigulang na ko test. Hala, si Charles Reality TV, Cecilia. Ayan si Cecilia, parehas may edad.
Maayong buntag di Cecilia Torres. Kumusta mo? Sige na mo, Cecilia. Maugyud ka ng karong panahon na gyud kailangan gyud na active ta karong test ba? Kay aron nga longer sa datong life kay lahi sa una bitaw test mag-standby di sa bulay di ba? Tapos kunang boring kayo. Test karon ano kay lingaw. Hoy, cheers! Reality TV! Salamat sa imong grasya diya, Celia. MLSO sis sabi ni Sil Pulbos. Nisel Pulbos Vlog, salamat. Salamat for coming. Cecilia, daming pera ni Cecilia. Oh. Wala kayo mabutangan po sa bawas food nila sa balay? Hello, sis Chills Reality TV, sabi ni Tess Bisdak Inhayo. Wala ka na yung delivery sa cake niya, wala tao sa ilang balay. Sino to? Alirani, mega love shout out. Asa imong premiere? Karon na taud-taud sa ha. Wala na unsa man ang kapadeliver nga wala diha. Dili na ta ma-blame ana. Hello Alirani, mega love shout out. Thank you for coming. Chess Reality, drop Cecilia imong panbe. Magpa-drop na ko karon ay sa una namang gid minabasa good na only the host can drop the link. Unya kay ang viewers dili ana ba? Makadugang inos trabaho sa viewers no, I mean sa host. So karon gaana na mo pa-drop na. Basta mamili ra sad mi kinsa imong pa-drop. Cecilia, go. Sige na. Na, oy, Joker na nagpa-deliver sa kit niya. Walay tao. Basig, anong lakaw, nabuing. Dabi, mo charge na itong nag-deliver. Tawagon siguro ni mo una ang customer. Trip ni Eve, ato ra nang ibalik imong ano niya, mag-drop lang sa ka-outro. Kay nagpa-drop. Si Shells Reality, sige, ikuan kay ato na sa ipin. Ibalik lang imong trip ni Eve, unya, trip ni Eve. Ato sa ipuan. Kano sa man ang imo, Cecilia? Ugma pa na, or unya na? Kay trip ni Eve, unya na gabi eh. Kapitana Venosa, mega love shout out. Thank you for coming.
Asa naman ni si Cecilia? Lagi bito, ano, trip ni Eve, no? Natingala lagi bito ko na, nga nung mag-uul man sila. Basta man di ay, 3 days ago na. Wala na unsa na sila, bayad na siya? Bayad na. Sala na gid niya. Pagkulat na lang sa iya kung kanusa siya maingon nga naanak ko. Ugma pa. So, i-drop lang na siya, then ako lang ipuli ng mag-una karon. Kasi trip ni Eve, unya man ang iya ha, alas 11. Alas 11 ba to trip ni Eve? Nalimot ko. Unahon na to ang ato lang puli-pulihan ha, ang mag-drop sa link. Hello, kuya. Balik na lang siguro diri, di ba gyapon ako makontak ako an gud. Ulat na lang sa iya nga naano. Nabuang na, magbayad na kag dubli. Pabayad si ana. Oh, ibalik na lang din ni kuya. Madaot ang cake. Oo, salamat. Nawala. Sino si Mami Annex? Na iyang lain nga pangalan? Just reality, drop unya ha. I-drop unya before ka mo kuan. Before ka mo batsi. Tungkulihan si Sammy and Lily. So, asa na to yung kuan Chelsea reality? Pwede sa i-drop ni mo karon mga 11 or o i-drop ni mo kay may puli nato dayon diha. Asa man imong gikon? Naglalabang. Si trip ni Eve, unya naman gud gabi so munang ibalik-balik nato og pin. Si Sammy and Lily, wala to na akong open. Matrabaho sa ning ko ano magsikag pin. Deepest sympathy po, sabi ni My Heart Jolie to Tess Bisla. Sige, drop na, Tess. I mean, Cecilia. Puli-puli lang ta. Sige, Cecilia, go. Ano ito naman ito?
Na-open ko na ba ito yung Cecilia buwangi oy kadit lang ha. Ako na lang Cecilia kay special man ka na ako. Char lang Cecilia, char. Sa 15 pa man din mo Cecilia. 15, oh, dili din na mao. 3 days pa, di din na mao. Dungan-dungan mo din Cecilia. Ay, dungan na Cecilia kay malibog ang kuan. Malibog ang kuan. Pwede raman imong silent sa ba? I mean, i-schedule lang, pero ayaw sa i-premiere. Malibog ang people. Nagana kay kag, ako na kay mong kuan balay Cecilia. Updated gid ka ning mga balita Cecilia ba? O niara, kita ko na. Mag-away si Willie ug si Christopher Min. Grabe gini si Cecilia oy. Hindi naman ko makapananaw si Cecilia oy. Tamsak na si Kwan ka na ba? Ano, tamsak diretso kay maka-go to channel manggod ta, di ba? Si trip ni Eve, itamsak sa ganyan ha. Unya nagabi kang trip ni Eve, kuan, Cecilia. Sakto na, Cecilia. Salamat, Rizels TV, Rizels Vlogs. Thank you. $13 million in the house. Salamat kaayo.
Salamat sa Mian Lily. Sige, padayon lang diya sa imong work kay everybody is busy man gyud way. Lagi gisunod nimo si Celia. Kamsako na lang tanan. If you can go to the channel of Chelsea Reality na itamsak na tanan. Ubang kita ba hindi rin na house kay ibili nila pero pinana mo gud kay panunod sa kit. Ibili na ko ikaw dito kasi gusto na ba. Na i-charge na sa customer buing. May pa dito nagtawag na lang daan kung naan na tao. Masinsag na emergency ba di sad mabalaan. Rachel's vlog, thank you. Kung nag-contact sa lunta siya. Sell na lang. Sabi, sige, sell. Para short, no sell. Lingaw po ni mo, Cecilia, oy. Para bagets po paminaw, no? Para sa'yo na ibigkas, no? Seal lang nga CIL kay ang sale kay mura mo nag silda sa presuhan. Ano to?
Oo. Salamat, Cecilia. Utang sa akong sticker, Cecilia. Oh, kana nga mga sticker, oh. Nakatilaw ng day ka ni Cecilia ba sa oatmeal bar? Namutang ko para nutrition facts ba, Cecilia? Sami ang lili. Kano sa gani ni? Check sa nato kano sa ani. Kasi ano to? Kanang Cecilia, kanang nang anong nag-away silang Christopher Min ng chika magmarites sa atani. Magmarites sa atani Cecilia. Ano sila nag-away? Isami ang lili na sa datong ipuli ha. Trip ni Eve, balik ra pud tog Japon niya kaya ako na sa ibalik. Ang puli-puli lang ba para nailaing bisita, patamsak sila. So, ay, pa-trading pagid na siya. Mutanaw, mangyapon ko, pero gay-play na ako, kaya dili naman ko maminaw, basta busy. Pagkatong sa itong imong kuan nga, so, dili man ko makaapila na yung senior citizen Cecilia, oy. Gansi man ko, ana. Hey, sis, Chels Reality TV. Sabi ni Sean Williams. Ayun na si Sean nga iya kang tamsakan imong pan. Tamsakan imong sana. Tamsakan imong premiere. Yung COVID man din ang duhan niya kaginikanan Cecilia. So, dugay na siya nako, wala nakitaan. Pero nakabalik na siya. Hi Sean, how are you? Sabi ni Chels Reality TV. Oh. Mulo na kong butang. Yun na sana ako ni. Yan ang wala na siya. Kinanglan siya butangan ko. So, gusto na ko kanang panggit siya. Kung kinanglan baga niya siya. Dapat na rin. Namangkat ka? Nikon? Kani, papanin sa akin. Pero ka nang dili mo, simple, instructional na mo siya. Pagdili nilang ko dili. Gusto niyo ikamot lang niya. Kani ang tsaga kay taas. Dili nilang ko pinapabot. Kita lang ba ni mo ang iyang kuan? Wala. Gadilain-lain ang lini mong ibot. Yan ang kasaon ng Kas lahi man ang iyang kuan. Kasyo ni siya. Daga na pag napilit? Nakana lang. Kasyo ni mo itong butang. Pagiti sila pa rin mo. Sabi sila, sayang. Wala lang siya. Saan ni siya? Terus ni Casio Kasyo kani? na tanan. Isa ka sheet is same ra din.
Ano ba? Kanatinga lang isa ra pag iya. Nagigani. Classic ang choco chips ni. Classic na siya. Pero oh, cashew. Classic. Nalistan ko na yung box na lang. Wala na yung box. Eh, pagin ko ano ng box na wala na yung box. Ano? Sa power mo lang na nimo. Saan sa man? Kita, pila na. Madaot siya kung laksiyon. Madaot siya kung laksiyon. Madaot na sa laksiyon. Kasi pag laksiyon mo, mawala na gyapon yung kulo. Mumangin na ilang trabaho god Cecilia magmarites. Hindi naman na ikatingala sa mga artista. Kaya di man daghan maminaw kay tungo sa mga marites pod nga mga tao. Yung kay Cecilia oy. Careful ba kay katong sa imo sa unang sa to mga demonetize ka kay tungod sa ganito imong kon sa una si Carlo. Lagi magput ilang source of income di kay mahimo. Daghan ba mananaw kay tungod sa marites libusat kaayo ang marites. Siyempre, tao kasi sila pero kung ka nang kakaingon nga tinuod na ilang ipanutin. Sabagay, di mo sila sa mangisog kung Wala ba ito? Ako may pakuan din. wait lang. Ito naman sa Cecilia oy. Ano imong peanut, Shane? Peanut. Peanut, yung mani. Idala ko na sa bag. Mani. Wait lang. One moment. Rachel, salamat. Kain tayo oatmeal bar.
Giganan ka itong oatmeal bar, Cecilia? Nilamian ka? $10 million in the house. Salamat. Pauntag oatmeal bar, Cecilia, oh. Remember, Cecilia, I'll invite all of you. Okay? To watch my premiere. Okay lang. Ibalik na to nag-tag. I mean, pin, Cecilia. Kanang kang gipin ako kay Pinay Campers na cooking nilaga na siya. Nilagang baboy na ito. Sige, Cecilia. Masay mong sudan, Cecilia. Masay mong ulam. Adubong talong. Lalami tayo na, Cecilia. Dugay na ko kaluto, anak. Pritong pa na. Paksiw niya, giprito. Naglibot sa tingin ng Cecilia. Naaday paksiw, nagprito.
Iyan, mayong buntag, kaunto na. Salamat Iyan, nakasuloy. Kumusta na ka Iyan? Oo, noon na ba? Unsa na oras di? Almost 12 na. 11:22. Naniudto na kadya Iyan? Maria Bixky, good morning. Maayong buntag. Kana si Iyan o taga Davao na Maria Bixky. Bisaya gihapon. Si Maria Bixky Iyan. Ila-ila mo taga Cebu. Mistisa na siya Iyan. Mistisa na si Maria Bixky. Okay ra ha kato diha mga friends sa YT. Si Kuan bitaw si Jongski taga Davao bitaw to siya Iyan. Kadumdum kaniya. Nakaanhi ba ya siya dinhi sa store? Sige, enjoy your meal, Cecilia. Marisalas, anong ulam ninyo dyan? Maria Vixky, kumustamos? Enjoy your meal, Cecilia. Yan, make friends with Maria Vixky from Cebu. Ian is from Davao. Salamat Maria Vixky. Hindi matagda ng oras da. Ga-premiere na ka Ian? Naka-premiere o naka-gusto i-promote? I-drop imong link Ian. Sa bagay, you can go to channel guys. Kung wala kayong premiere, go to channel lang. Cecilia, kaila na mo ni Maria Vixky? Ang ila-ila mo, Cecilia. Taga Cebu man na si Maria Vixky. Marisala, sabi ni Ian, experiment. Mario, ayan dyan si Ian. Long time no see. But now see now.
Hi Marie, sabi ni Cecilia Torres, Cheers Reality TV. Wala nakakita si Marie ay. Iyan. $10 million in the house. Salamat. Iyan, usay mong i-promote. Na kay Premier. Ga-Premier ka iyan? Wala. Mula ko ako kakunin mo ga-Premier. Pwede naman ka mag-live yung nani iyan, no? Ipatubang nimo sa imong mga plants. Tinamon ko gibuhaton. Nag-packaging ko, so dili na ko maka-chat-chat diha. Sige lang bentang yaw-yaw good. Hindi ka gusto mag-yaw-yaw iyan. Salamat iyan sa bisita diri. Long time no see. But now see now. Busy gid ang linya. Marimichi Manalo, andyan si Ian, oh. Nag-hello siya kay Marie. Busy ang linya sa pagkain. Ako, hindi pa akong kumain, kuan, Cecilia. Uy.
Ah, wow. Grabe talaga ito si Marie, uy. Salamat, Marie. At saka ito si Marie, magaling mag-announce doon sa Team Churgalo na puntahan niyo si Melinda Choi going live, si Marie Chris Housing, ganun. Masipag ito si Michi at saka di ba si Celia? Michi Manalo, sabi ni Ian. Nasayop na inong ko ka ng Cecilia. Nasayop. Cost money. Kaya ang marka nga classic, nabutang na ako sa Casio. I mean, nga Casio, nabutang na ako sa classic. Ito lang music di asin, nagkadugli man. Padala mo na sa amin o yung DIY mo na pang-gift sa Valentine's Day, Ian experiment. Meron, oo nga, meron nga pala siyang oo, meron siyang upload doon. Mag-comment nga ako doon, hindi ako nag-comment, Ian. Good idea. Rizal's Vlog, salamat. Padala mo na iyan. Padala mo kay Michi. Nay nanuktok, Shane? Murag nay nanuktok. Nanuktok. Bye. Uy, babay na si Ian. Kadali ragod ni mo Ian, uy. Nangayo manggod sinit-sini mo og kuan, imong DIY na Valentine's chuchu. Saan nang nagdubli ang music?
MBTV. Shout out MBTV. Nasayop ko ang akong classic nabutang sa ang akong Casio nga sticker dito na ako nabutang sa classic. Ala si Simelo. Good morning. Morning pa. Thank you si Simelo for coming. Working mode tayo si Simelo while nag-live to make use of my time. Oo nga si Simelo, di ba? Sabi mo 7 days ka sa kay Pinay Campers ba yun na live? At least malapit na si Simelo. Working while ako si Simelo. To make use na lang of my time. Yan o. Baliktad si Celia. Agoy si Simelo, kumusta? Nasa summer si Nasa summer si Simelo, weak ang signal nila si Celia. Pero few days na lang, maayos na ang wifi niya. Yeah. Kakain na rin ako, Cecilia. Michi Manalo. Malapit na ang wifi ni Sisimilo. May palablab kay MBTV. Bajul, maayong udto diri. Taipin ko muna si si MBTV. Palablab daw kay MBTV. Si Cecilia, meron din siya 13, 14, 15. Good morning, Bajul taga Bohol. Lipat agad-agad. Bakit? Saan kayo galing? Bajul.
Suroy niya diri sa Cagayan kung makabalik ka. Suroy diri sa Ginama. Tilawi among mga specialty nga coffee o among mga menu. Ay, oo, galing din ako kay Malong. Ngayon pa lang siya natapos. Kanina pa yun, nasa bahay pa kami. Salamat sa paglipat agad-agad. Natulog na dito sa Malo di ay. Hindi, ganina rabi ito napasabalay ko na ako dito nagdot-dot ko. Paglakaw na namo, nawala na ako nakadot-dot. Pag abot na ako diri kay si Asindera nag-live man. So wala sa ako nag-live. Kaya naka-schedule naman ko nga pag-abot sa store. Pero nag-live man si nagdot-dot sa ako sa kang pudring Asindera. Pag 10 o'clock, naisip ko nag-start og live. Salamat sa inyo. Niya din sa kuan. If you know Cathedral Church sa Panang Cagayan, Cathedral Church. Ilado man ang cathedral, di ba? Na may Gaston Park diri. View lang ka the whole of Gaston Park, walay lain building. Kapit sa may fountain, facing may marka Cagayan de Oro, kana lang nga building na may marka Ginama. Panagsara gid ko maka-live uy, taon mong evening nga. Working mode, basta nag-work mode karon while nagkuan. Sige puhon, i-try lang. Kung may time. Bulanon ba ya kung papa ba dyan? Nagahag na. Bakit di mo nakuha ng tuyo? Kain na tayo. Pero mauwaw man ko ni... Uy! Ang ginuka ako na yung maulaw. Ay, mga di mo maulaw. Maulaw gani ko kay akuan. Igulang na lang. Sige pag char-char. Agoy kalami sa kalamay sa hagna. Nakasuroy na gimidia sa hagna sa una. Ibog pamilya na ngadtumi dito niya. Yan na gid mi dapit sa kanang gapanghimo og kanang kalamay na grabe kid kaayo nga dako kaayo ilang kawa. Ako tong anak si Shane in the Baking. Nana siya channel ga i-drop man ni Nightbot Shane in the Baking na monetize na niya then kanang Sunshine wala pa na monetize. Pag ila-ila mo ni Chels Reality TV Ay Bajul taga Bohol sabi ni Chels. Bisaya po na siya, naana siya din sa Cavite pero taga Surigao na siya sa una. Unang Bisaya na siya. So naana sila karon di sa Cavite. Dikit na day kasaya si Sunshine o the Shane in the Baking. Salamat Bajul. Na busy lang gid kaayo mi diri oy. Munang siya panagsara gid na siya maka sa unang gid during pandemic every sa to Sunday 5 o'clock yang upload mga baking gid na yang upload. Pero karon nawala na. Wala na naka-upload. Dili na ma-schedule. Usay makasingit siya kanong sa ilang buhaton sa kusina. Dungpo 39, mega love shout out. Salamat for coming. Chelsea Reality playing sa
Latest mo, wow! Sabi ni MBTV, sige tinabangay ra gyud ta ani kay mga ano pa man ta. Bajul, mega love shout out mga unsa tabi. Kaunsa ko ka. Mga unsa ta paniudto naman taron sa na oras. 11:47 noon time. Dinko, hello, sabi ni Bajul. Ano sanday ka mabalik sa US, Bajul? Mega love shout out to all, sabi ni Dinko, 39. Di ba sa US man kagikan, Bajul? Di ka malita kung ka-istorya di ay nga. Pods vlogger, Pods ba yan? Pods. Mega love shout out. Lagi na, ikaw biya to, di ba? Asa man day ka karon, Bajul? Mga unta ninyo. Lagi kinsa man dito kung kaistorya Bajul nga naa sa US. Nga taga Bohol gihapon siya, pero naa siya sa US. Ano kung pag sure good? Saan siya nilagang baboy. Nagaghan kay pitya magmaglaga gani ko daghan kay pitchay ug nay garlic, nay tanglad. Pero na ako nabasa ba nga wala daw sila gabutang og ginger sa kanang nilaga. Mawala man guna siya sa langsa gud. Depende na pero ang original siguro basi gulay ginger na ang sun kawala sa langsa. Tanglad pag yun. Rizal's Vlogs, hello, sabi ni Pads Vlogger, 12 million in the house, salamat, nakabot og 12 million. Kani si Kuan, MBTV, asyon nagin sa US sa Las Vegas. Kita sila ni Gary V, sana all. Sana all na lang gintaan. Gani lagi, ambot na ko nabasahan ako ba kay katong vlogger nga nag-post adto taga Bohol to siya si Libyan. Kanang butang siya ginger mo ang nangag-comment dingon nga dili daw sila naglagay ng ginger. Naku, lagyan pa gina kong tanglad. Ambot, sorry, lami, di ba lang sa kung walay ginger? Ma'am MBTV, basin ikaw giingon ni host. Lahi sad to, taga Bohol man gyud to siya good Bajul. Kay balo naman ko sa MBTV, taga Las Vegas man na siya. Nakinsa dito ha? Nangutana gani ko nga. Asa ka dapit sa Bohol, ana. Naingon din siya nga, sa ambot asa to dapit sa Bohol, pero naa siya sa US, ana. Dili ko si Naning Kikay, wala ko kay balo asa dapit sa Pinas si Naning Kikay. MBTV, asa dapit sa si Naning Kikay sa Pinas.
Ayan, no, gidrop ni Nightbot si Sunshine. Pero, kinsa may mong ganyan sa Cagayan, ano nakaaniman ka? Bajul taga-buo si Pia. Uy, dinibyo si Similo karon inspiring content. Ilabay lang kay week lagi ko ng ilang signal. Pero soon, mahuman na ilang signal kay gitaod naman. Nagi, kanindot ng no, mapawat ta ni MBTV, no, nga daghan dollar. Asa man ni Kagay nga nakaani magkagagayan. Sabi na si ang Gingpe, nakaani Cagayan, kay taga, ano sa Trinitas, Bugo. Wag yun mi nang kita, oy. Kay, pag ani niya ginama, August manggod to, fiesta, daghan kaayo activities. Nagbuwag-buwag yun mi sa among mga staff. Ako, gibutang ko dito sa SM Uptown, niya, layo man kayo, wala na na, ang driver niya nagadrive ato si Uncle Gigi, so wala na sila kadto kay di pa ko magay sa katultol asa ilang asa pa paingon. Nasa Samar si Kuan si Similo Pia, yes. Asa man dapit imong manghod diri taga Bohol, Bajol. MBTV, taga-asa ka sa Pinas. Ay, tagulwan di sila. Imong manghod. Mga kasinyo dia, relative sa Kuan. Side sa akong bana. Kasinyo, sa Taguluan. Oh, Neripod. Na may mga Neripod ng mga kasinyo ug middle name kana. Isuroy ra day ka diri sa kundi ay. Pinana kas buhol karon. Sa una buhi pa akong papa kay magsigigid mi bakasyon sa Bohol. Lapu-lapu day ka, lapu sa Cebu. Nako sa Cebu karon. Lapu-lapu man tingali na si Tess. Tess Bisdak.
Taga-Lapu-Lapu imong bana. Kababayan ba mo nila buutan o si Brenda Tino? Si Maria Vixie, taga Cebu man po siya. Pero ambot dapit ka Cebu. Si Ichay Morillo. Wow, ya di mo nagtagpo di ay. Lapu-Lapu dili din na siyudad, di ba? City man, Lapu-Lapu City. Ma'am, dito na ako itong manong na natupit ang balman. Ay tinuod yun Chelsea Reality TV, mga nindot kay nagmangagpang suruyan si MBTV. Naamang ko na sila sa Las Vegas nagpuyo god. So sige po na sila travel. Lain po tong sa Cebu. Alas 12 na kay nagbagting na ang simbahan. Salamat sa inyo dyan. Nagtaon-taon ako diri. Ano yun to, nakabadjul?
Nag-lunch pa na? Kinsay hayahay, Cecilia. Si Kuan, si MBTV. Sa una bitaw, Cecilia, nga alaan bitaw na ako si Rachel's Vlog, ikaw. I thought ikaw si Rachel's Vlog. Hindi pala. Dami mo kasing account, di ba, Cecilia? Chelsea Reality TV, salamat. Sabi ni MBTV. Lingaw gina siya tanaw sa imong video kay sada biya kay mga places. Naol na lang kita ni Cecilia. Mag-cruise ship na sila. Pati si Kuan pod naning Kikay. Michi, kumain ka na, Michi? Marie Salas, kumain ka na, Marie? Ano yan?
Muna ako ng medicine ko, akong vitamins. Ano, not vitamins, maintenance pala. Ano, wala akong nakadala. Done na rin ako sa'yo, just reality. Old friend naman tayo, kaya watch lang ako. May manood ako sa inyo guys. Say, dili na ko mag-comment ha. May mga chocolate lagi. Nagpalit kang keeping Shane? Oo. No. Hindi nga MBTV, sabi ni Michi. May 4:30 na. Keeping. Yung yakon yung parang look from
Paper po ito. Yes po, dito sa baka fiber ba? Bawal mabasa. I think so na. I think yung flavor niya lang. Pwede po mag- Yes po. Okay na po. Okay.
Nag-eat na ko kiping, no? Kabalo ka unsa ng kiping? Hindi, baby, huwag mo na lang i-ano. Huwag mo hirapan. Ibigin naman yun. Siyempre. Correct, resales.
Kalangan ko dito kung when you take a bath, diba? Mas pag mataas buhok mo, matagal, matapos mo maligo. Ito lang po yung t-shirt niya. Mamaya sasabihin mo, hindi pa ako nakasito. Ito hindi ako. Pero, ay, XL ka dito na nalagyan ka. Ayaw ka pala ulit. Kano po? Magandang dito. Pwede ba natin? 625. Tulong lang ako guys ha. May customer. May wooden door ko sa sila. Yes. Medium ba ito, boss? Boss? Melinda, thank you. Boss, isakay ko na to. Nalagay ko po sa page. Yung collection ng OP ay all Cagayan or may bukid? Meron din po sa bukid ng actually sa nationwide. I mean, ito po, yung products din po dito, purely from CDO lang. CDO and I'll be careful with my caption, makamagna.
NGO kami, ka-partner kami ng US. Tapos kami yung ano namin, funded ng t-shirt ko. US t-shirt. Pwede siya, ano ko lang. Kung meron ka na meron ibang color. I tried it. Gumanon eh. Nagkakot ako ng kamay. One design that right. Shaka pa. Magkano pa po? Wala pong dried fish ang CTO. Wala. Hindi masyado sa dried fish. Ayaw 98. Ano na lang doon yung bayong na malaki. Yun na lang ang kulang. Sa palengke siguro, no? Titingin ko tayo. Nasa ko sa ilagay ko. Ito pinibili ba ito? Yes po, 50 pesos. Picturean ko lang. Empowering. Hello. Thank you. Nilobat na pala ako. Wait lang ha. Ano ba ito? Baliktad. Nga dire. Oh. Adjut lang kay nalubat ko. Nalubat ko sandali. Oo, Badyol, salamat. Nadigil ko makabantay kung nadigil mga sa akong tungod. Ano man? Wala ko makita ni mo man ako. Oh? Kampos mo di. Hindi naman ako gibutan sa Wala, uy, si Babaw, kamulo ka ga. Ako, hindi pagsulod na ni pagidala sa imo dahil tanan. Ano, kailangan mo patubang. Ano ko sa ilalim, di ba? Bumaw ka lang. Bumaw siya, Badyol.
Una mugi-mugi di po ako. Kumukuha ko naman. Ito kung kabantay kung may mangawat. Evelyn! Salamat Evelyn for coming. Nawala ako sandali kasi tumulong ako doon sa store sa may mga customers. Pag ila-ila mo diha, Evelyn also is Bisaya po. Cecilia. Nasa US. Shell's Realities in Cavite. Hindi na ako nalubat na ko. Hala? Nalubat naman gid ini akong power bank. Transfer din na ako. Wait lang ha. Murag mag-hide gid ko karon kay nalubat lang day ko. Wait lang. Kanigid mo din sa bubok. Off cam sa ako may. Nanay ka ng kuan si Cecilia. Pasensya na kay nalubat na ko. Transfer ko sa inyo, B. MBTV, salamat ninyong hurot. Transfer ka na ako nyo. Oo. Gubot kayo akong table. Marie. Salamat, Marie. Calendar. Yung calendar pa lang, isa na lang naiwan. Nakapromo pa naman yun, Marie, for Valentine's. Pero isa na lang naiwan. Chels, done 2 premiere. Oo, 13, 14, and 15 ang premiere ni Chels Reality TV. Evelyn, may premiere din ako. O yun na, done na daw. Cecilia, done na daw ni Evelyn. Para sa akin na lang daw yun, sabi ni Marie. Orderin mo na Marie, laki mo na ang pera dito. Ano pa naman yun? Promo pa naman. Promotion yun pa for Valentine's, Marie. Kaya nga sa amin ni Sin, paano na ito pag may mag-claim, isa na lang naiwan. Ba yan? May mga mga from Luzon, Marie, nagpunta dito. Mostly kasi sila ang bumibili. Ngayon, bago lang sila umalis, may na daw yung calendar na kay calendar siya. Calendar kay si Maria na lang daw ng calendar. Order na Marie, dami na naming t-shirts. Yung calendar na binigay sa amin ng si Baco yung sa may, pwede rin, malaki Marie. Ano yun, ipadala sa iyo, malaki. Bigyan kita pag sama natin sa order mo. Yung sa may-ari ng Tosino, Longganisa. Ano ito, Marie? Speaker.
sticker ito para sa oatmeal bar, sa granola. Anong cake calendar? Sana no? Cake calendar? Cake? Ano ba yan? Gawa tayo. Ang paggawa tayo. Yung kalendar na usually pinakita ko sa iyo, Marie, wala na yun. May pinalit pero maliit. Ay na, madali na naubos. Mali ang type. Salamat, Evelyn. Pag mag-order ka, baka darating na ang mga bagong stocks. Bili sila ng mga t-shirt na black kasi malalaki sila. Black yung kinuha nila. Oo nga, yung mga active dry fit, di ba? Ayaw mo? Yung iba na lang, yung mga bags, magandang mga bags, Marie. Ano ko, pasyal ako mamaya para ma-replay mo na lang, tingnan yung mga bags na made of abaka, magaganda, Marie. Yung active dry fit, tingnan natin anong size ba gusto mo? Mag-order na lang tayo ng cotton para sa iyo. Yung ipamigay mo, yung active dry fit na lang, Marie. Pero yung sa'yo, cotton na lang. All size. Ilang piraso kada size? MBTV, salamat.
Linda, napakagya Merlinda. Kumusta ang Korea, Merlinda? Check ninyo yung link ni Evelyn Anuton. Maria Vixki. Yes, meron tayong ref magnet, Marie. Tatlong designs. Ilan gusto mo? Tag 50 lang, Marie. We have 3 designs, so that will be 9 in all, Marie. Damihan mo ng ref magnet, Marie. Anyway, 50 pesos each lang naman.
Diyan muna iharap ko ang camera kasi nalubat na pala ako. Hanggang 3 hours na lang ako. Mag-video na lang ako, Marie, sa mga product, tapos papadala ko sa iyo. At least makita mo. Nako. Hindi ko magmas kay mapatching ito. Salamat MBTV. Hatching ako. Angging fe. Mayong buntag diha. Salamat for coming. Biasa na ako gyatubang silya ang kamera kay nalubat akong gitangag, gipatangag. Wow, busog kayo ka karon. Busog kayo si Angging Fe. Kone kang Angging Fe kuan Cecilia. Naana siya sa Canada.
Yes, maayong gabi idi ha. Busog kaayo ka karon. Chels Reality, mega love shout out, sabi ni Angging Fe. Teacher Angging Fe, sabi ni Bajol, taga Bohol. Sis Angging Fe, mega love, sabi ni Michi Manalo. Watch diretso si Chels Reality. Mama Mia, Angging Fe vlog, hoot hoot, sabi ni Marisalas. Pa-expiry ani Shen.
Dinko, 39. Salamat. Chels Dan, thumbs up, free premiere. Oh, di ba? Grabe. Chels Reality TV. Thumbs up ang tulo ka premiere. Thank you, Angging Pe. Rachel, mega love shout out, sabi ni Angging Pe. Tusok number 5 sa nakapin, dating dikit. Ay, kay Evelyn, oo. Maria Vixky, salamat. Taga Canada na siya. Chels Reality, si Angging Pe, taga Canada. Salamat tayo sa inyo. Sis Ellen Fitz, nag-premiere na. Baka naman. Uy, everyone guys, i-drop na lang yung link, ano. Kasi nagtuan sila. Nagtuan. Ellen PH TV. Anyone who knows Ellen PH, puntahan nyo kasi nag-premiere daw siya. I-drop mo ang link ang Ginfe para itong mapin. Nakasaksak akong kamera. Okay, naglubat na. Nara sa bangko. Naput-put show. Ngayong hapon po. Kumusta na po? Adjust lang po ha. Working mode ko po while ano, ang camera nandiyan sa door kay nalubat akong isaksak. Manong nag-blackout ka diya po?
Diyasan ako gatubang sa door. Ang camera kay nalubat. Gisaksak. Kaya ako, ma'am. Oh. Blackout sa inyo po? Yes, dikitin na si Kuan si Potpotyo. Bisaya ba yan na siya taga Dumaguete. Ila-ila sa amupot ni Chelsea Reality TV. Basi nula pa mo nagpaila. Huwag na sila mga batawa diri sa kuwan. Gikuha na tong Kuan nag katong gipisik din. Gikuha na to. Nalimpyuhan na. Wala pa. Ala ipa irikon kan. Cheers Reality TV. Dikit-dikitin na si Potpotyo. Taga Dumaguete na, Bisaya gyapon. Basin dili pa mo kaila.
Wala hinong kakasapon ganina ni Ian. Nagadabaw man po. Minsan na nga music Shane. Di mo na Shane. Kasi ma-CPR ko Shane. Shane. Oh, Audio library na? oh. Oh. Mura maglahi. May lain nga music ma kung kadunggan. Gusto kayo na. Mudra me Ninja. Hello. Mega love shout out. Good afternoon. Salamat for coming, Mudra. Main account mo ba yan, Mudra? Magandang hapon, Mudra. Sin, wala kami expiry. Evelyn Hamilton, Dan Premier, old friend. Salamat, Mudra. Anong main channel mo, Mudra? Bajul, salamat. Pagkila, 50 na. 50, yes po. 50.
100 ano. 150 pesos. Parang naghina ang internet. Buti na lang bumalik. Bingko. Jacob is here. Hindi ko nakita si Celia. Andyan siya. Wala man. Okay. Pin natin mudra. So, makita natin kung sino ka. Kung yan ba talaga ang main mo. Mudra. Dito sa natin. You're welcome, Mudra.
Michi. Salamat, Kapitana. Okay, go ahead. Tapos na kami nag-lunch, ikaw nagluluto pa. Anong niluluto mo? Mudrami, done watching, sabi ni Chelsea Reality TV. Tofu, sarap. Sarap ng tofu, fried tofu.
Mari, just reality old friend, but idinikit ko po ito than watching two bids muna and then premiere. Okay. Sige, iwan ka lang ng bakas, mudras para sigurado. Hindi makalimutan ni Chelsea Reality. Okay. Ano ba main channel mo? Hindi ko pa yata natandaan. Yan bang nakapin?
Thank you, Mudrami. MBTV, salamat. Sige, biyuhan na silang sisimilot. Chels Reality kay daga na siya gipang-upload labi na si Philippine Islands, si Pia Orchids, si Pia Shorts, si Inspiring. Check ko lang pag na ang oras ko. 3 hours, mag 4 hours lang ako. So I have 30 minutes more. Sige Mudra, salamat. Ingat Mudra, ingat. Amping. Saang lugar ka Mudra? Yes, I will. Mag-message ako ng isa at mag-watch ako ng at least 3 to 5. I think naka-watch na ako sa video mo. Salamat Mudra ha. Ganun talaga tayo, Mudra. Magtulungan lang tayo.
Yeah, see you soon next time around. Malapit na ako mag-end. Mga ilang minutes na lang, ha? "25 minutes. Kasi nalubat na ang cellphone ko. Nalubat na akit. Before I end, papasyal ako dyan sa store. Papakita ko yung mga products namin.
Michi Manalo, andyan ka pa. This is for you. It will be for you, DIT. Para makita mo naman kung ano yung mga bago. Bajul, salamat.
Angging Pe. Thank you. Nakitan mo din yan si Angging Pe. Ano, Cecilia. From Canada yan siya. And taga Cagayan din siya sa Gabugo. Mari.
Thank you, Marie, Vichy, Cecilia. Hindi mo nag-i-active ang ray cells, Cecilia. Ipag-brownie mo na. Okay, okay, sige. Check na to. Guys, tanawan ninyong shorts ni Hanging Pe at 2:10 in the afternoon. Okay.
Thank you, MBTV. May short si Angging P at 2:10. Ten minutes na lang, mag-end na ako. Kasi hindi ko ma-plaster akong cellphone kay nalubat, nakatangag, naka-charge. Ang ako sang kuan, back up kay saan man di ay na-drain. Ikaw na magbutang sa expiry sim.
Wala ka ba? Dapat, lima na lang yung lapa. Humana ang uban. Wala ka ba, Gele? Gamay na lang. Cool na lang, 5 minutes siguro. 2 minutes na lang. Mag-end na ako in 2 minutes. Salamat sa inyo guys. Michi Manalo, Marisalas, Merlinda Choi, Angging Fe Vlog, MBTV, Bajol, taga Bohol, Mudra, si Chels Reality TV, si Evelyn Hamilton, USA, salamat. Mag-end na ako. Thank you very much everyone sa mga support ninyo. Salamat kaayo. Punta tayo kay Angging Fe by 2:10. 2 minutes na lang mag-premiere na si Angging Fe. Ayan, nakapin guys. Salamat, salamat. 10 million in the house. Salamat ha. Sino pa ba yung nakapunta dito kanina? Si Mudrami, si Ressel, si Chels Reality TV. Puntahan ko kayo guys. MBTV, palagi naman ako kay MBTV. Kay basta makita ko lang. Ano pa yung kanina ha? Resils Vlog, Marisalas, Michi Manalo, Kapitana Venusa pala. Thank you, Kapitana Venusa. Dingpo 39 Vlog. Salamat. The Putput Show. Ian Experiments. Salamat. Bye-bye everyone. Nag-premiere na si Angging Fe. Bye everyone. Puntahan niyo na si Angging Fe. Chels Reality, nag-premiere na si Angging Fe. Bye-bye, Marie.